Good morning guys. Good morning flowers. My collection. Malakas ang hangin. May bagyo na naman. May bagyo ba? My trees, Ellie, my flowers. This is my collection. Kunti pa lang sila. My spiritual neighbor. Dito ako sa umaga tingnan para mawala yung mga stress sa buhay. Yan, may feeling din. Malakas talaga ng hangin. La, nangyari. Yung bamboo sumasayaw. Butterfly flowers. Sumasayaw yung mga dahon. Dito sa taas ng balkonahe ko. Nagda-dance yung mga ano. The bamboos dancing. It's a windy day. Ito siya ay secret packet. Mahal daw to. Pero hindi ko binibenta. Ito yung butterfly. Ayan, may dahon lang. May float. Begonia. Dito ako pag dito ako tingin sa aking mga flowers. Collection ko dito sa bahay. Dagdagan ko pa to eh. Ito talaga yung nagandahan ko. Tsaka ito din.
container garden. Ayan. Pag may problema ako, dito ako tumitingin. Malakpak. Windy day. It's a windy day today. Nadahon pala ito. Dahon na pala ito bagong dahon. Minsan kasi may oo dito. Uy, may ano na siya, may anak na, oh. Anak na, flowers. Ito, kung ibibinta ito, 300 or 380. Kasi malaki na siya. Yan, may bagong dahon. Dahon ba yan or bunga? Yan, may dalawa siyang anak. Napakagandang anak niya. Ganyan na palang anak. Seedlings. Yung ano, tinusok ko lang, oh, nabuhay na. Wala pa kasi akong lalagyan na kaang. Nabuhay na siya, guys. Ayan. Mayroon din akong ganyan. Nabikit pa. Saka yung aloe vera ko, kunin ko lang dito. Kasi yung ano na siya. Bato. Ha? Yeah. Nasaan na? Nasaan na? Ay! Cactus? Yeah, mayroon siyang cactus, inday. So, wala ko nakita. Intaran ko. Isa ang kaanak. Anak natin na. Ganda yung cactus. Oh. Ayan, baby cactus. Mabuhay pala ang dahon. Dahon lang siya. Ilagay natin yung sa taan. Meron din kami ditong ano, herbal. Ito ni lemongrass at saka kalabo, oregano. Kala ko kalabo. Meron din siyang ano, strawberry. Kunting strawberry. Meron ding aloe vera. Saka meron din akong ganyan. Kunti-kunti lang itong mga tanim ko. Kumpisa ko lang. Halo-halo na, mayroong sili. Ito siya, gabi-gabi ito. Kaya lang tapong. Yung pula ba? Pula siya. Yan, binigay lang to sa kapatid ko. Ito, binigay sa pinsan ko. Doon sa Alicia. Army daw to. Army gabi-gabi. Siya nagtama. Maraming nag-aabang. Anak mo. Ito may orange anthurium ako dito. Meron pa isa doon. Ililipat ko dito. Wala pa akong ano lalagyan. Maglipat ako ng mga anthurium pag meron akong lalagyan. Yan. Meron na siyang udot. Ha? Saba? Lagi sa ano lang. Inig ka to. Yan, sabi ang gilihi. Inig ko man sa birthday. Anong
hadlok makag nadaga na noon. Ito